Welcome to this eighth lesson, Linux for students. I am Isles Edward at pag-uusapan natin ang user management as continuation sa naunang user ad. Again, this is the 2 of 3 sa series ng user modification or user management. Kailangan ba talaga 'to? Of course, you can't be right all the time. Magkakamali, magkakamali ka. But then again, talk is cheap. Let's do this. Welcome back to this next video. Recently, pinag-usapan natin on how are we going to create a user. Now, it is very likely na magkamali ka during the creation. That's why the user mode is very important command for you to master. For instance, gawa muna tayo ng isang user. Lagyan ko na siya ng sudo sa unahan. Uh, user add, sabihin natin first user. Halimbawa lang, of course, depende yan sa pangalan na gagawin nyo. And I'm going to hit on enter. After that, lagyan na din natin siya ng password. Later natin titingnan kung paano siya i-access. Lagyan lang natin ng simple password. Just repeat it. Then that should be okay now. Now let us say, oh, si first user pala, dapat meron tayong baguhin sa kanya. No, nakalimutan pala natin lagyan siya ng comment. Lagyan natin. So paano yon? Okay, so sa first command, pwede tayong gumawa ng user mod dash C. Papalitan natin ng comment kasi dun sa una nating in-execute, wala naman siyang comment. Diretso, user account agad. No. In this case, user mode, the C, this is just a simulation. And then, type lang natin yung pangalan ng ating user. And then, hit on enter. Permission denied. Nakalimutan ko ang magsudo. And then, that's it. Okay. And also, halimbawa naman sabihin natin this user ay nagpakasal. Halimbawa lang nga, babae yung ating user. And then, Uh, of course, pag nagpakasal, napapalitan yung kanyang apelyedo and uh, some sort na iba na yung practice. No, usually ang ginagawa natin is the first character ng pangalan followed by the surname. Eh di ba nga nagpakasal, napalta na yung kanyang apelyedo. So, maybe we will also have to change the username, for example. Now, paano yon? Okay, all you have to do is to type user usermod-l. Remember, lagyan ng sudo sa unahan user mod dash l and then ang sabi lagyan natin siya ng new name okay for instance gagawin natin itong isles edward and after that mayroon pa tayong ibang parameter na pwedeng gawin ay teka ililipat nga pala natin ang directory niya no remember Pwede natin gamitin lahat ng path na nakita nyo sa unahan na ginamit sa user add. Pwede rin siyang i-modify dito. No, for instance, gawin na din natin just to cite an example hanimbawa uh, halimbawa ang kanyang magiging uh, home directory, kung maalaala nyo kanina is that gumawa tayo ng first user. So by default, kung ano yung pangalan yung kanyang primary directory or home directory. Then next one is papalta natin, or sorry, imu-move natin ang directory na yon papunta sa bago nating user. At ngayon, papangalanan ko siya ng... Yan. So bakit first user? No. Kasi yung new name, ito yung ipapalit natin. It's Edward as comparison dito. And then, yung, pa, uh, 'yong pagmumula ng papalitan ay si first user. Papunta kay name. If we hit enter, and then that's it. Meaning, ano yung nangyari? Si, uh, ito yung bagong pangalan. Ipapalit kay first user. Tapos, pap, itong directory na to, ay eh, mapapapunta na kay is Edward. At imove lahat ng files kung meron man papunta doon. No, also the home directory or any content of that will be also added as well. Okay? And then the last one para sa user mode is quite quite simple. Halimbawa naman meron tayong isang program na sa kanya lang dapat mag-run. No, o kaya siya dapat yung default na directory kung paano siya kapagaganahin. Uh, hindi ito most common na ginagawa but just in case na ma-experience nyo, uh, user mode dash S, salimbawa lang ha, ang sitwasyon natin is papalta natin yung uh, bin directory papunta sa isang specific user. For example, okay, dapat sa kanya yung Okay, punta tayo ng bin din. Dapat meron siyang sh. Ibig sabihin, shell. And then, itong path na to ay gusto kong i-assign doon sa specific na user. In this case, kung maalaala nyo, the ating ginawang user ay is less Edward. No, napansin natin that this has no changes. No, because wala pa naman talaga tayong pine-perform na kahit ano. Just we tried to perform to move but in any case, meron kasing access itong user na to sa bin. Now, in any case lang na may ma-encounter kayo na specifically na naka-install sa server tapos dapat sa specific user lang din, then tsaka siya gagana. Make sure to provide the correct path. In this case, kaya siya no changes is very simple. Itong user na to has an access to this specific directory by default. Kung ano man yung kanyang laman as well as yung kanyang path. Okay? With that, I'll be seeing you sa next video.